Hi guys! Today we are going to make ginataang munggo with malunggay. Guys, kailangan muna natin magkudkod ng isang pirasong niyog para sa ating gata. Ngayon, kukuha tayo ng malunggay leaves dito sa ating bakuran. Fresh talaga ito kasi direct from our garden. Tapos, kukuha naman tayo ng tanglad or lemongrass para mabango yung luto natin. Yan guys, pagkatapos natin i-soak yung munggo natin for 4 hours, ay lulutuin natin to. Lagyan natin ng 2 basong tubig at saka kunting asin para mas madali siyang lalambot. Yan po yung sekreto niyan pag magluluto kayo ng munggo.